So guys, may papakita ko sa inyo. Yan o. Ayan. Ayan, tawag dito sa amin yan is ubod. Ubod na isda. Ubod ng isda. Ngayon, piprituhin ko to. Hihiwain natin siya ng yung maliliit. Yung mga ganyan. Ganyan kahiwa. Ayan. Para yung kanyang mga tinik ay hindi masyadong makatinik sa atin. Yan. Kasi ang isdang ito is maraming tinik, mahaba ang tinik nito. Yung style ng tinik niya is parang Y na mahaba. Kaya ang gagawin natin, hiwain natin siya ng pino. Pero hindi natin siya hiwain ng halimbawa ganito kalaki, tapos ganyan ang hiwa. Ayan. Ganyan ang hiwa, maliliit, para hindi siya matinik masyado. Ganito. Ayan, example na lang. Wala naghahawak sa ulo. Mamaya, wait ha. Natin. So guys, ngayon is hiwa-hiwain natin tong isdang ito ng maliliit na hiwa para hindi tayo matinik pag kumain tayo. Kasi ang tinik ng isdang ito is delikado sa mga bata pag kumain. Buti na lang yung matatanda, alam na nila magtanggal ng tinik. Pero mas kapay, nahihirapan pa yung matanda, bata pa kaya. Ipapakita ko sa inyo guys kung paano po hiniwa-hiwa ang isda. Ayan siya oh. Yan. Ganyan ko siya hiniwa-hiwa ang isda. Ayan. Yan ha.